Sige, gumangon na yung kamay mo. Huwag ka na matakot. Paspasin mo na ng paspasin. Nagaan na yung kamay mo. Aray ko po. Tingnan mo yung kamay niyo. Maid lang na hinahawakan ko. Tingnan mo. Sige, lumatamag-bulago. Oo. Oh. Sagad na yan, nakaipit na yan. Oo. Oh. Yan, sagad na yan. Pag pinasok ko lang yan, magkakaroon yan ng spark. Oh. Ugay mo. Tanggalin mo ulit. Oh. Tapos ilagay mo. Oh. Yan. Aray. Yan o. Aray. Sige. Kayang-kaya mo yan kaya. Gumangon na yung kabila mong kamay. Parang mga laglag, malag. Wala tayong power dun eh. Kinabitan kita ng papel, nirekta kita sa krus. Walang power yung dalawang paa. Kaya nga sabi sa'yo, yung katawan mo, parang pinutol na. Pagka sa nasa hukay na. Kaya lagi sumasakit ang tiyan mo. Kaya mabigat. Kaso ilang years na to? 8 years na po. 8 years na. May halo kasi ito, sakit spiritual. Kumisan po. Lumili lang. Kumisan pupula. Ano? Kumisan po marilaw. Kumisan malabo. Yung mata mo. Tapos yung tiyan mo, tumitigas. Oo. Sa 8 years na kasi, kung may power lang pa mo, mabilis ka gumaling eh. Walang power, kahit anong kabit ko yung stick. Sinadya ko na nga ipitin. Wala siyang pakiramdam. Nakakalakad naman siya. Oo. Hindi sana kung di ka nakakalakad eh. Kunti na lang, nabawasan na. Di nakatulog kanina. O, di ba? Kapitik na lang. Magdasal ka lang ng magdasal. Mukhang lumilit na yata tiyan mo, kawakan mo, kung malambot. Ano? Okay po. Ha? Okay na. Ano? Okay na po. Okay na? Lumalakas yung padrin mo, paspasan mo din kami ng tenga. Yung tenga mo para makarinig, ilalim ng batok. Yan. Tapo mo sa lupa. Sige, kunti na lang. Paspas ng paspas. Gumana na nga yung kamay mo eh. Tapos, igano mo yung paa mo, in Jesus name. Tanggal ng paspas, paspas ng paspas. Tulungan natin yung sarili mo, magtulungan tayo. Linis si spiritual to. Anong paramdam mo ngayon, gumagang na. Hindi nakatulog kanina. Nakita ko na yung nagdarasal sa kanya, matandang babae. Ito, babae nagdarasal sa kanya. Matandang babae. May galit yata ito sa kanya. May edad na rin ito. May nagdarasal sa kanya kaya lagi lumalaking siya niya, nagiging lotay. Yan, nawala ng sakit, oh. Gapitik na lang. Hindi katulad kanina, no? Oh. Hindi pa rin nagbago yung hawak ko sa daliri mo, ganyan pa rin, no? Nararamdaman mo naman kung sinasagad kong ipit, di ba? Ng daliri ko, di ba? Nangangawit na yung kamay ko, eh. Oh. Pero nakaganyan pa rin. Naramdaman mo bang pinus yung kamay mo? Na sinadya kong ganunin. Oh. Di ba hindi? Oh. Sige, kalas. Wala na, konti. Idilat mo yung mata ng Diyos. Sabi mo, amen. Inumin mo yung tubig mo. Sige pa. Tapos sabi mo, in Jesus name. Sabi mo, in Jesus name. Amen. Igano mo yung kamay mo. Ibuka mo. Lalagyan, hindi. Igano mo, iganyan, salok. Ngayon, hindi. Lalagyan ng tubig, isalok. Hilamos mo sa mata mo, pikit. Itapon yung sakit, pababa. Sabi mo, in Jesus name. Jesus name. 3 beses. Jesus name. Jesus name. Amen. Pikit lang. Huwag kang didila. Sabi mo, amen. Dilat ang mata. Tignan mo yung asawa mo. Titigan mo yung asawa mo, kuya. Sige. Malabo, malinaw. Anong pinagbago? Nagbago na po. Nagbago na kahit papano.
Ngayon, lumakad ka kung anong pinagbago. Yan na yung iba ko pala. Hindi, nakakailan ng bako. Napalito. Anong pakaramdam mo ngayon? Sit, gabayan mo yung tatay mo. Diretsin mo muna yung lakad mo, kuya. Alin na dyan? Pabayaan mo siya maglakad. Iharap mo doon. Doon. Yan. Alisin mo yung bangkuan. Ipalakad mo siya. Tingnan mo yung ventilador. Baka tamaan niya. Alalayan mo lang. Tingnan mo kung anong pakaramdam niya. Kung mabigat pa yung tiyan niya. Kung mabigat pa yung tiyan. Kung mabigat pa yung paa mo. Anong pinagkaiba? Tumahan po. Gumaang? Lakad mo pa maigi. Sabi mo in Jesus name. So, isigaw mo sa puso mo. Anong pakaramdam mo? Gumahan po sa dati. Gumaang? Opo. Yung tiyan mo, hawakan mo. Ano? Opo. Okay po. Hindi na matigas kanina, parang loaded. Hindi na po. Okay mo na. Nawala yung pamamaga. May nagdarasal sa asawa mo, may edad na. Kaso, 8 years kasi. Kung nagkaroon ng power do sa paa niya, maganda. Antay muna natin pababain lahat ng tubig. Bibigyan siya ng dasal para makapasok tayo. Medyo gumanda ang salita niya, hindi katulad kanina. Parang hirap na hirap siya magsalita. Malaking nga pinagbago. 2 minuto lang. Kanina po, talagang naawa. Naawa na nga kanina yung asawa mo kanina. Tsaka ba, ano mas maganda pakiramdam mo? Yung kaninang-kanina o ngayon lang? Ngayon po, maganda. Maganda. Tingnan mo yung mukha ng asawa mo, yung labi niya, namula na. Di ba? Tatay mo siya, di ba? Ay, apo mo na pala ba siya? O lolo mo. Ano kanina tingin mo sa lolo mo? Hindi, yung labi niya kanina, anong tingin mo dyan? Di ba? Maputla. Ibig sabihin yung maputla, yung walang dugo. Ngayon may dugo na. Anong paramdam mo? Maganda na po. Magang na. Papuy mo na siya rito, te. Lagay mo yung bangkuan. Kita mo, 2 minuto lang tayo naglinis. Saan po po? Diyan mo, papuy mo. Ito po, ito. Umupo siya. Sige, yan. Relax mo lang muna isip mo. 2 minuto lang. Bumilis din kamay mo. Iangat mo yung kamay mo. Ano pakiramdam mo? Di ba kanina, unang naglinis ka, nandito tayo. Sabi mo kanina, dapat magpasalamat ka. Salamat, Panginoon Kristo. Ano pakiramdam mo sa tiyan mo? Gumahan po, maganda po. Maganda na, di ba? Hindi na katulad kanina parang bondat na lumambot na yung tiyan mo. Hindi ko naman pala pinapakain ng mais eh. Lumalaki. Para yung mahaba, may kaba. Ngayon, nawala na yung parang mabigat. Opo. Nawala na yung parang matigas sa tiyan mo. May nagpakain sa kanya ng dasal. Matandang babae. Nakita ko siya, yung paghawak ko doon sa kanan ng kamay ng asawa mo. Yung kanina sa kaliwete, yung nililinis siya, hindi ko pa ma-detect kasi walang power eh. Kung nagkaroon ng power yan, 2 pa mo, maniwala ka sa akin sa araw na ito. Lilinaw pa mata mo. Kaso, ang gagawin ng taktika sa'yo, sinaunang paggagamot. Inumin mo muna lahat yung healing water para magkaroon ng parts doon sa paa mo. Lalagyan siya ng kuryente. Pag nagkaroon siya ng kuryente, bumalik ka, magkakaroon ng power. Kasi 8 years mo ng sakit yan, sana kahit sa iba mong magagamot na kuha yan, kahit pa paano sana naibuwasan yan. Hindi ka sana nagdusa ng ganyan. Kaso wala kang matsambahan na makakaalam sa ganyan, taktikal sakit. May nagpakain sa yung ng pagkain na may dasal. Kaya yung tiyan mo nagiging low tide. Yung parang lumalaki na tumitigas. Tingnan mo yung kamay mo. Ano pakiramdam mo? Di ba? Kanina yung bago tayo nag-summer na. Tapos umupo ka pa rito. Ito naman bumutasan ng tiyan niya. Pagka gusto na sa hospital, bubutasan pa ako. Talagang bubutasin yan. Pero pag binutas yan, mamamatay siya. Dahil bakit wala naman taga sa sakit eh. Sakit spiritual yan. May nagpakain sa'yo ng dasal. Tama-tama, nagpagamot ka muna sa albularyo. Pero galing ka na kasi sa albularyo. Bakit hindi nakita yan? Wala akong magagawa. Pero magpasalamat ka kay Kristo kahit paano binigyan ka na himala. Di ba? Yung kanina, anong kamay niya? Nahirap magpapag, hindi may taas ako. Hindi na mataas. Ngayon, kaya-kaya mo na yung suntok. Ganon, no? Di ba? Kaya nga hanay ginawa ng Diyos. Sa'yo, iba nito. Yun ko pa. Para lang tayo nagbibiruan sa paglilinis eh. Bigla kang gumaling. Pasalamat ka kay Kristo. Huwag mo na ipigit yung mata mo. Straight ng katawan. Straight mo pa. Straight na yung katawan. Straight mo pa. Pinamagulang ko. Magpasalamat ka kay Kristo. 8 years na yan. Pero salamat pa rin sa mga gagamot mo.
Pag tumigas ng tumigas siya, bubutasin talaga yan. Palalabasin din yung hangin na wala namang hangin. So, paktay ka. Hindi magugulas, sabi po, dialysis. Dialysis talaga labanan yan. Po, pauwi na lang po. Mm. Pero manakanan po, para na hindi nyo tinatanong. May mga siyang araw kami po doon. Diretso. Tapos tinras kayo ng DBL, ng mga araw, nagpa-uwi siya. Eh, daw Dito. magugulas. Gusto ko kasama ng mga kuya, mga Tama. Hindi, ganyan yan. yan. Ang napaka ng akuya, ako, oo, yan. Paari pa kaanan. Higa. Yeah. Sige lang, huwag ka matakot. Yeah. Straight na katawan. Street na yung ano. Okay. Hinga na maayos. Nakikita ko may matandang babae, may nagpakain sa kanya. Hindi ko alam kung 8 years na kasi kung matatanda niya pa eh. Kapapasok lang parang si Cristo, salamat po kung Jesus Nazareno. Tinapay siya. May nagpakain sa kanya tinapay. Bilog eh. Nagbigay sa kanya. Baka meron siya nakain tinapay. 8 years. Tanda mo kung sino nagbigay sa'yo ng pagkain na tinapay. Papaisip siya ng Diyos yun. Basta't pagkain may nagbigay sa'yo, may halong dasal ito. Maniwala ka sa akin, dito ka tang-isip. Isipin mo, yung umupo ka rito, hindi mo nagagalaw ang mga kamay mo. Ngayon, nagalaw mo na. Para lang ako nakikipagkwentuhan sa'yo, ganun ka lang ng ganun, natanggal na. Tapos pangalawa, paglipat ko dito sa kanang kamay mo, Pares kami. di ba paglipat ko dito sa kabilang mong kamay, ng stick. Kasi kung may power lang yung dalawang paa mo, tapos na ang laban eh. Patay, wala tayong magawa. Eh, ibang taktika ginawa ko sa'yo. Yung paglipat mo rito, yung kamay mo naman pinaglinis mo, biglang gumalaw lahat yung kamay mo, di ba? May power na, kita mo. Hindi na siya nahirapan, para ka nang bubunot ng Fernando. Kanina, hindi Fernando yung bubunutin mo, para kang robot eh. Marami pong nararamdaman sa taong ko. Para kayong exhibition dun sa sa mall, yung laglagan ng baberya, biglang gagalaw na gano'n. Pagka uupo sa buwan, Pasalamat ka sa Diyos. Binibigyan ka pa ng pagkakataon. Kaya kanina, hindi kita binibiro. Isipin mo yung pinakamaganda sa puso mo. Iniisip mo sino maganda. Siyempre, yung asawa mo. Wala namang ibang isipin mo. Hindi Tayo. niya, ala ko po, hindi niya basta. Iwan ako na sasagot. Tayo. Sasabihin sa ng asawa mo. Nasa harapan mo na nga ako, hindi mo pa ako naisip. Taparan mo ka niya. Kamuti? Sipag ko mo sa akin. Sandal. Sana kami dalawa. Chipa. Nagkaroon ako sa akin. Chipa. Iyan. Nagkakaroon na. Hinga. Hinga. Bago po kami Opo. dito, nagkaroon muna ako. Dati na kayo nagpapatay sa STL. Matagal na, trabaho mo yun. Oo, sabihan na ako. opo, dati po kayo. 8 years, yung wala ka pang sakit, nagtatrabaho ka pa ng gano'n. Dati po ng trabaho ko, sa yung bato, Boulders po. boulders. Oo. Nagpapakot ko ng bato. Siya, ayente. Ayente ka. Opo. Kumain tulay po. Matagal ako po. 8 years, bali, sa 8 years, Kung doon nagsimula po. doon nagsimula, Oo. yun pa lang ang trabaho mo. Meron ako kasi nakikita mga bilog. Opo yun. Pero hindi ko alam, yung bilog na yun, para siyang pagkain na hinawakan mo, may nagpakain sa'yo. O baka yung batong yun, ay may kakaiba. Binulag ka niya. O pwede. Kasi nakikita ko bilog lang eh. Para siyang tinapay. Kaya nga sabi ko nga kanina, baka may nagpakain sa yung tinapay. Kasi yung spiritual mo, nasa loob ang sakit niya, wala sa labas. Ibig sabihin, wala kasing power yung dalawang paa, para kang patay. Para kang patay na walang pakiramdam. Mabuti ka mo, nagkaroon ng power yung dalawang mong kamay. Kaya pasalamat ka. Tingnan mo yung tiyan mo ngayon. Ano pakiramdam? Oh, lumambot lang. Bilis oh. Kanina, para kang robot. Robot nga po ako. Pagka po malakad ako, nahirapan ako. Kanina, sabi mo kanina, kala ko hulugan ka ng 5 piso doon sa SM, ano ba yun? Mall of Asia. Meron yung sa Mall of Asia eh. Hulugan mo ng barya, nakaganon yung tao. Bigla siyang gagalap. Magugulat ka, siyempre. Tapos pag nilaglag mo siya barya, gaganon na siya. Oh, Mall of Asia. Okay, okay na. Kaya mo nagmalaw. Antay mo lang inumin yung tubig. Antay mo lang siya tumalab para magkaroon ng power. Pababalikin ka pa naman ng Diyos eh. Bumalik ka ng 14 days simula ngayon, pero magpalista kaya ka Pusinda para i-continue niya. Palista mo. Para ma-continue ka sa panalangin. Ano mo muna yung tubig kasi yung tubig mo, importante yan. Pag nagkaroon ng power ang paa mo, sinadya na kitang ipitin, bihira lang ako maglagay ng stick sa paa, pero wala siyang pakiramdam, di ba? Oh, nagagalaw niya na, oh.
May nagpakain sa'yo ng dasal, basta nakita ko siyang bilog, tapos may mga bilog-bilog. Doon niya nagsimula ang sakit mo. Maniwala ka sa akin, baka may nakain ka talagang pagkain na may panalangin. May nagbigay sa'yo. Basta kulit-kulit pangalan niya. Oo, sabi mo, pinapablik siya ng 14 days. Gumana eh, gumalaw eh. Para nga lang tayo nagdahilan eh. Para mas tayo lang. Ano, sa 8 years mo ng sakit yan. Mamaya, antayin mo lang, pagpalabasin ko na. Okay na. Wala nang ano. Gumagalaw na yung katawan mo. Sabihin mo, mga paa mo. Wala na. Sa paa. Makakatulog na yan, magkakaroon ng power yan. O, pasalamat ka na. Yan, tama. Una, sa Panginoon Kristo. Yes. Salamat ka ano. Anong sasabihin mo sa Diyos? Hindi mo na maalala. Sabi mo na kay Papa Jesus, salamat. Yung tiyan mo, lumiit na. Malambot na yung tiyan mo. Gumalaw na yung mga katawan mo. Wala na. Lulusawin na ng tubig yung panalangin. Tanda mo, anong petsa ngayon? March 8. Martes ngayon. Ang oras ay... Yung oras na cellphone nyo? 6:38. 6:38 p.m. Kanina robot ka, ngayon tao ka na. Para tao yung apo mo. Kasi kanina nakikita ka niya maglakad, mahina eh. Para kang nilalaglag na ano eh. Tapos yung kamay mo, nakaganon lang. Oo nga, di amin. Tapos yung paglakad ko, talagang hinaan pa, dinaawa pa. Maniwala ka sa akin, lilinaw pa mata mo. Salamat. Sana lang, ang pakiusap lang ng aking ama, lagi ko to sinasabi sa inyo, pag pinagaling na kayo ng Diyos, bawasan nyo na yung mga dati nyong ginagawa. Kasi baka mas malala pa ang mangyari sa'yo. Tatanggapin pa kita kasi yung tubig hindi pa bumababa sa buong espiritu mo. Matagal ka nang hindi nagsisimba. Matagal ka nang hindi nakakapasok ng Diyos. Naunawaan niya to kasi wala kang paningin. At nahihirapan ka maglakad. Naiintindihan mo na? Nakikita mo na yan kami. Nakikita mo yung kulay ng damit ko. Yung pala-puti po masyadong kuwan, pero... Lumiliwanag na siya. Malaking bagay yan. Ipanigo mo lang. O, shoutout po sa lahat na nanonood. O, God bless na. Ano masasabi mo sa Panginoon Kristo? Binigyan ka ng pagkakataon sa 8 years. Kaya, Di ba sabihin ako? salamat. Tandaan mo yan ha. Hindi tayo magkakilala. Kanina, robot ka. Ngayon, okay na. Nawala na taga tsaka ng tiyan mo. Malambot na. Yung kamay mo, lumakas. Oo ano, lumakas talaga no. 8 years po yan. Taga saan kayo? Mandagiri po. Pandagiri. Mega shoutout po. Thank you so much. Linis spiritual lang yan. Tsaka healing water. Tumalab. Kaso, papabalikin siya, kailangan magkaroon ng power. Kasi yung paa niya kung wala tagang power. Importante magkaroon ng power yung paa niya. Pag nagkaroon ng power doon, left and right, kahit kaliwa kanan, malaki ang pag-asa ni Kuya. Hindi na siya Quezon City. Kaya po na. Kaya po. Thank you so much at God bless po sa lahat na nanonood dyan. Mega shoutout po sa lahat na nanonood sa YouTube channel ko. At God bless po sa inyong lahat. Di ko man kayo maisa-isang pangalan nyo. Pero ilubos ako'y nagpapasalamat sa lahat nag-subscribe sa YouTube channel ko. Thank you so much. Gandang gabi.